This is the top secret ingredient when I cook. Hi there guys! Welcome back to my channel. This is Daisy G. Pakuluan ang munggo. Yung meat natin, pinrito ko muna siya. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Ito yung mga sahog natin sa ating ginisang munggo with dahon ng ampalaya. So, ito na, start na nating igisa yung mga sahog natin. Una, ginisa ko muna ang bawang, tapos sibuyas, then yung luya natin pagka nag-brown na yung bawang and sibuyas. So, pag nag-golden brown na siya, sunod na ang kamatis. So, isunod na yung karne. Tapos, igisang mabuti hanggang sa mag-brown na siya at medyo malambot na. Tsaka, isunod yung ibang ingredients natin. Tapos, lagyan ng konting asin. Then, ilagay na ang munggo. Haluin, igisa. Then after that, yung sikreto kong malupit. Hi there guys! Welcome back to my pagbati time! So I'm just gonna get my timer for my pagbati time. So let's set for 2 minutes. So our timer starts now. So, binabati ko, piniflex ko ang aking mga pamangkin dyan sa Pinas. Si Maria Jolina, ang pinakagwapo kong pamangkin, mga pamangkin, si Aitan dyan, and si Andre. Hello sa inyo. Huwag kayong makulit. Always makinig kay mommy and daddy. At syempre sa ate kong pinakamaganda, syempre siya pinakamaganda sa amin lahat kasi siya yung panganay. Si ate Eileen na sexy na siya ngayon, na lagi akong sinasabihan na mag-diet. Okay, I will do that. After na lang ng quarantine, after ng virus na. So, next to my list is si Kuya Mel and si Maria na nasa, kung nasan sila ngayon. Sa Caloocan? I don't know. So, hi to Kuya Mel and Maria. Sana after ng virus na to, big day nyo na. Kasawa na. Well, I miss you both. And sana, stay strong lang yung kayong dalawa. And, well, nagpapabati ulit ang aking kapatid na nasa Pangasinan, si Faye Garcia. Best, magpaganda ka lang dyan lagi ha. Sexy ka lang dyan lagi. Mag-diet lang ng mag-diet hanggang sa payatot ka na, sobrang payatot ka na. And sa
Shots na wala ako yung sa ano ko. Sino pa ba yung mga nagpapabate? Anyway, si... Nakalimutan ko asan na ba yung listahan ko. Oh, there. Nantay yung 2 minutes. See ya. Isunod na natin ang dahon ng ampalaya. Haluin lang. So, make sure na dahan-dahan lang po ang paghalo natin para, kumbaga sa pangalatok, sabi nila, aga na tuyak. So, ang next, lagyan natin siya ng konting salt, tsaka konting bagoong na isda. Tsaka haluin. Tadan! Yan na po siya. Tapos na ang ating ginisang ampalaya with ginisang munggo with dahon ng ampalaya. There you go, guys. Hope you like it. Hi guys, welcome back to my pagbati time. So I'm gonna set my timer for 2 minutes for our pagbati time. So it's right there now. So timer starts now. Okay, so hi everyone, welcome back to Kitchen Days. So tonight we will be doing ginisang munggo. Tonight we will be doing ginisang munggo with dahon ng ampalaya and pork chop. So I'll show you later on, okay? Check this video. Thanks again for tuning on my video.